Public Service Act ang batas na sumasaklaw sa pamamalakad ng mga serbisyo publiko sa Pilipinas. Isinabatas ito noong 1936 bilang Commonwealth Act 146. Nilimitahan ito ang pagpasok ng foreign investment sa bansa na naging hadlang sa kompetisyon sa sektor ng serbisyo publiko at sanhi ng paglago ng mga monopolya. Isa sa mga dahilan para dito ay para protektahan ang bansa laban sa mga dayuhang kumpanyang may masamang balak gaya ng pag-iespiya at dominasyon ng ekonomiya ng Pilipinas ng mga dayuhang negosyante. Ang mga probisyon para protektahan ang pambansang seguridad ng Pilipinas ay nakapaloob sa RA 11659. Mga bagong pananggalang o safeguards ang mga probisyong ito upang tugunan ang mga makabagong banta. Ano-ano nga ba ang mga bagong pananggalang o safeguards na ito para protektahan ang seguridad ng Pilipinas? We have to first understand and put into context the Public Service Act vis-a-vis information and communications technology. For 21st information and communications technology to be effective, efficient, and reliable, it has to be decentralized, distributed, and redundant. So, with the entry of the Public Service Act and the entry of more players in whatever space in ICT, it increases decentralization, it increases distribution, it increases redundancy. It makes our ICT more robust, more resilient against potential attacks, potential cybersecurity breaches. It makes us more resilient to whatever they throw at us because of this law. Point ko dyan, hindi mo yan isasolve pag nandyan ha. Preemptive dapat ang approach natin sa isang bagay na ganyan. Ibig sabihin, punong-puno itong batas na son ng mga precautionary principle para maiwasan natin na nakapasok si China, bully natin, halika nga dito, lumayas ka, ang laking kahiyan yun. Ang ngayon, sasabihin natin, pasensya na, hindi ka pwede dyan sa hindi ka pwede dyan sa gusto mong pasukan. Kasi critical infrastructure yan. Hindi ko pwede namin ipamigay sa iba-iba. Okay lang na kahit konti ang kapital namin, pero at least ito, sinabi dito sa batas na to, kailangan Pinoy ito. So, at least yun, malinaw na malinaw dito sa Public Services Act. Ngayon, tighter na tayo. Dahil we're allowing everyone, so we have more rules in place. Kailangan dadaanan mo yung, pupunta ka sa regulatory agency at i-prove mo na walang threat on national security or any way that it will threaten the security of our people. So kung foreign-owned, state-owned, hindi talaga pwede yan sa atin. Public services natin or companies that are critical infrastructure natin, specifically telecommunications, any other after na ma-determine. Kailangan talaga may reciprocity. So halos it actually prohibits more now sa mga specific talaga na ayaw natin. Pero it opens the gates to those more legitimate, let's say, and valid investors. So, marami tayong safeguards. And ang safeguards natin dito is not about bawalan ng investors. It's more about letting them in, but making sure that our people are safe from mga medyo nako-question natin mga investment. Paano makakatulong ang RA 11659 para protektahan ang ating ekonomiya laban sa dominasyon ng mga dayuhang kumpanya? Hindi ko kasi naiintindihan yan. Kasi maybe we will have more foreign investors, but to be dominated, we have the president to make sure that we don't have unwanted investors here. It is in the mandate under the amendment PSA. We have the NEDA to do the vetting process in any investments. Our administrative agencies have the mandate to make sure that only the valid investors come into the Philippines. Well, first, let's understand that the Public Service Act allows for the entry of all possible foreign players given the correct kind of restrictions and limitations set by the law itself. The fact that there's many who are coming in, it dilutes the power of everybody else. And that's why nobody can dominate the Philippines because of this act. Ang Amended Public Service Act ay nagtalaga ng mga dagdag na proteksyon
para sa seguridad ng bansa, gaya ng National Security Review para sa mga investment na magbibigay ng kontrol sa isang serbisyo publiko sa isang dayuhang kumpanya. Sertipikasyon para sa information security para sa telco investors, pagbabawal ng investments mula sa mga kumpanyang pagmamay-ari ng mga dayuhang gobyerno o state-owned enterprises, at pagpasok ng investors galing sa iba't ibang bansa para iwasan ang dominasyon ng iisang nasyonalidad. Isa lamang ito sa mga benepisyo ng pagsasabatas ng amendment sa Public Service Act o RA 11659.